So sa mga panahong to, na limitado ang ating paglabas at sarado ang mga restaurants, hindi tayo makakain doon. Pero meron namang mga home delivery. Pero mas maganda sana kung magluluto muna tayo sa ating mga bahay. Kaya ginagawa ko yung mga featured videos ko sa mga panahong to. Sana makatulong sa inyo. Sa recipe natin today, gagamit ako ng fish fillet. 350 grams. So, wala nang tinik yung isda. Gagawa muna ako ng mixture. Isang egg ang kailangan natin. Ayan na. Lagyan natin ng kalahating kutsaritang asin. 1/4 teaspoon na paminta na durog. Gagamit din ako ng Spanish paprika powder. Kung wala kayo nito, pwede nyo namang i-omit. Pero ako, gusto ko kasi yung mga ganitong spices. Gagamit ako ng 1 teaspoon Spanish paprika powder. Ngayon, batihin na natin para mahalo ang mga pampalasa na nilagay natin dito sa itlog. At gusto ko ang paprika powder dahil nagbibigay siya ng ibang kulay doon sa ating fish fillet at ganun din, nagbibigay din ng kakaibang lasa or additional na lasa. Idagdag na natin ang fish fillet dito sa ating mixture. Itong isda na ito ay cream dory na nabibili sa mga supermarket. So, firm ang isda, hindi siya malambot, kaya kahit haluin ko ng ganito, hindi agad madudurog. So, kung ang gagamitin yung isda ay malambot, ingat lang or pwedeng i-dip nyo isa-isa para wag masira yung isda na ating gagamitin. Yan, halo-halo lang. Okay na. Ngayon naman, ang flour mixture. So, 2:1. 2 tablespoon of flour at 1 tablespoon na cornstarch. Lagyan natin ng half teaspoon na salt. Saka natin haluin para ma-mix ang flour, cornstarch at ang salt. Yan, mix nating maigi. Ready na ang ating flour mixture at ready na rin ang isda. Naka-coat na talaga yung egg sa isda kasama na yung pampalasa. Ngayon, pwede nating isa-isahin na i-dip sa flour mixture yung isda. Katulad nito, ganyan. Tapos, saka nyo ilalagay sa mainit na mantika. Pero ako, ayokong may masayang na flour mixture at saka konti lang naman yung isda kaya isasama na natin lahat. Ayan. So mix lang natin. Ingatan lang natin ang paghalo. Siguraduhin lang na ma-coat yung mga isda ng flour mixture. At pag ready na, pwede na tayong magpainit ng mantika. So, mainit na mantika, pwede na nating ilagay itong ating fish fillet. Isa-isa nating ilagay sa mantika para wag magdikit-dikit yung mga fish fillet. Yan, isa-isa lang. Pwede na natin itong baliktarin. Luto na yung kabilang side.
Lagay natin sa strainer para mawala yung sobrang mantika. Eto na ang last batch. Tapos na tayong magprito. Ayan. Lagay na natin lahat dito. Tingnan nyo, medyo red yung kulay ng ating fish fillet dahil sa paprika na nilagay ko kanina. Eto na. Ready na ang fish fillet. Set aside muna natin siya dahil maggagawa tayo ng sauce. Gagamit ako ng pineapple tidbits, pero mas maganda sana kung pineapple crush, kaya lang wala ako nun. So ito na lang, kakrush ko na lang mamaya yung pineapple tidbits. Ito na yung pineapple crush, pero sinama ko syempre yung liquid. Kailangan din natin ng panggisa, ang bawang at sibuyas. Half cup na carrots. 1 teaspoon iodized salt, 2 tablespoons soy sauce, 1 teaspoon brown sugar, 1/4 teaspoon black pepper, half teaspoon na cornstarch na tinunaw sa 1 teaspoon na water, at 3 dahong sibuyas na mura. Ngayon, ready na tayo para iluto ang sauce. Mainit na ang kawali, lagyan na natin ng mantika. Yan, hintayin nating uminit ang mantika. Okay, mainit na ang mantika. Ilagay na natin yung onion or sibuyas. Yan, gisahin lang natin konti. Tapos, ilagay na natin ang bawang. Yan, konting gisa-gisa ulit. At isasama na rin natin yung carrots. Yan, konting gisa-gisa ulit. Mga 2 minuto, nalutuin natin yung carrots. Pagkatapos ng 2 minuto, ilagay na natin yung Del Monte crushed pineapple at syempre with syrup. Ngayon, isasama na rin natin yung ating mga pampalasa. Lagay na natin yung ating salt, yung soy sauce, ang brown sugar, at ang ating paminta. Yan, haluin natin. At pakukulaan natin to ng 5 minuto. Kaya, tatakpan muna natin siya at hayaan nating kumulo. Yan, maghintay muna tayo ng 5 minuto. Ayan na, naka 5 minuto na, ilagay na natin yung pampalapot. At pakuliin natin ulit siya ng mga 2 minuto pa. Luto na to, pwede na nating alisin ng apoy. At saka natin idagdag itong ating green onion. Maluluto na siya sa init ng sauce. Haluin lang natin ng konti. Ito na ang ating fish fillet, nasa plato na. Ibubuhos lang natin yung ating escabeche sauce. Yan. Kalat lang natin yung sauce para malagyan lahat ng fish fillet. At ready na!
ang pang-ulam ng buong pamilya. Sana magustuhan nyo. Enjoy eating!